Ito na pa mga kaibigan ang resulta ng niloto ko. Ito yung okra. Yan yung suka. Tapos may tuyo. Mga kaibigan. Tapos yan. Present always kamuting kahoy. Then ito yung seafoods na niluto natin kanina. Tapos luto natin mga kaibigan. Mais po yan. Gawang probinsya yan. Napanig ko lagawan pa. Hala pa. Chichi ba ng babay? Sabaw-sabaw natin yan sa suka. Mga kaibigan. Masarap po yan. Oh. Hayag naman ang suga. Ay, kuwangan ka man sa cellphone. Kahit yun lang. Ang paniguro lang. Matok-tok pa. Wala kita batre. Ha? Batuwak. Bakit? Ito po. Sana may perlas katulad ng nakain ng maswerteng customer sa restaurant. Nakakain ng perlas po mga kaibigan. Ano to? Gamot na niya. Sangit na sa bangag. Kasula sa akin na sa nakawon. Wala pa kung matawag sa bebe yung kanganak na nakatampan. Apuhan. Kaya nga kita trabaho na ano po? Hindi deh. Dahil. Pauba-uba ra bagay nga tong bye-bye. Guyod si Jili. Ang ulin yang guyod. Ang abuhan. Karga. Ayun yang nadakuan. Kala. Ihe. Come on. Mga jasmilon po ito yung kuan. Binta. Puso mo itong makina. Puso. Puso pa na. Ano ko mo lang JJ na wala naman to pulos to. Ha? Ang unsa man? Wayo sa? Wala naman to pulos. Ang unsa may pulos? Tanaw ni mo to kay pulos dara sila mong suot. Ihi og pala timon. Dako man to. No? Hindi dako man to presyo. Ang unsa man? Gawin na rin ba? Ni kan ba jele? Unsa may yung gawin guyod? Motor gani naguba. Kal to ang ihi ang ulin.
Uli na yung nagkuhan, ang makina ko na yung hog. Kasi meron gusto ka sa bama? Ano? Lunod nila. Lunod nila, ang makina ko na yung hulog. No? Ano gulo? Pusok. Damis huwag sa bawang kinasan man, no? Ano na lang, ang inadaan niya pala. Bagwas pala eh. Timon. Sa laloy po dito po, nung dito sa laloy. Nakadasya, jacket. Mga bongbong. Susa ba? Paano sa paano sa ugma? Mga bongbong lang yung nada. May kanjili kay pala. Ano? Para di betul ka beri og mga Nakatultol ka sa boarding house ni Inday, we? Oh. Kadakong sa kalbasa. Tag-isahin na yung kalbasa. jalan betul. Ay! Nasawsaw na.